Hello mga Jamaican ako ang mga gandararat. Mga gandararat kini nga video ako ni siyang gibuhat kay naman ko nangutana nga. Unsa daw akong gitrabaho karon nga naara man daw ko sa balay kay sarado na mang salon. So napadyo nag-request nga magtagalog daw ko. So magtagalog ug do slide sa ragod. So mga gandararat, umpisahan ko na yung pagtatagalog ko. Hay pinahirapan niyo ako sa kalisod. 5 PM mga gandararat, nagising ako. Ayoko pang tumayo. Ganyan ang ugali ko. Every time na nagising ako, hindi ako tumatay kaagad. Sus, kanwari pa, tingin-tingin pa sa rilo, hindi naman marunong. Nagpapakyut pa, alam niya nagbablog siya. So, mag-intro muna tayo mga gandararat. Siyempre, kailangan talaga ito. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Siyempre mga gandararat, tinutupi ko yung mga kumot ko. Kung ikaw hindi nagtutupi, hoy, wag kang mandamay bayot. Joke. Pagkatapos kong magtupi mga gandararat, siyempre ganyan ako, gali ko na manalamin talaga yan. Every gising ko, ganyan. Tapos akala ko gumanda ako, wala naman. Walang pinagbago, ganun pa rin. Yung pagising ko, ang tapang-tapang ng mukha ko, para bang Leo na ano ba, nagminupos. Siyempre mga gandararat, kahit sobrang lamig dito ngayon sa Tabok, Saudi Arabia, siyempre naisipan ko ring maligo, no? Ano ba kayo? Kung hindi kayo naliligo, sorry na lang, ako naliligo, ako kahit winter. Siyempre nakita nyo, may dala akong towel, gaga. Siyempre maligo na ako. Diyos ko, ay parang dinaanan ng bagyo. Ang hirap talaga, everyday ganyan, oh, may nakaharang sa pintuan namin kasi baka ano na naman kami, Diyos ko Lord. Mapagnasahan pa yung kagandahan namin. Ay nako po, huwag kayong sumubok dito pumasok. Kasi maraming pamalo dito, may pamukpok pa na martilyo. Nako, ano bang pagtatagalog to? Halo-halo na ata to. Pagbukas ko mga gandararat, syempre i-check ko yan sa labas kung baka may tao, ganyan. Kasi napapasok kami dito eh. Kaya tinitingnan ko sa CR, sa may check ko siya lahat-lahat. Pag okay na, syempre, lalabas na ako. Oh, baka ma-rape ako dyan. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Alam nyo, wala kaming mga dilig dito. Huwag naman kayong ganyan. May kasabihan tayo, huwag pilitin ang ayaw. Baka pumayag. Ayan, tapos ko na naikot-ikot lahat. Double check ko na lahat. Wala talaga. So, maligo na ako, mga gandararat. Mga gandararat, yung ginagamit ko na sabon sa katawan ko is Lux lang talaga. Kahit anong gamit mong sabon, kung itim ka talaga. Joke! Kahit hindi ako maganda, gumagamit pa rin ako ng Olay Scrub. At ito, shampoo to, pero hindi akin yan, mga gandararat. Dito ko nilalagay yung toothbrush ko at saka toothpaste. Ayan, close up. Mga gandararat, naubusan na ako ng shampoo kasi nagnakaw lang ako doon sa salon. Ay, kaya matapang ako maligo kasi may heater. O, sige, maligo na ako. O, yan. Ang buhok, tingnan mo. Mga gandararat, tapos na ako mag-shampoo, mag-conditioner. Kaya ginanyan ko na yung buhok ko. Tapos na rin ako nagsabon. Tapos ito, pangalawa na to. Oh. Kailangan ko nang iwan ko ano sa Tagalog. Siyempre, kailangan natin linisin natin yung mga tenga, yung mga ilong. Gumagamit ka tapos hindi mo linisan. So, 2 times ako magsabon sa mukha ko mga gandararat bago ako mag-Olay. Kaya nagamit ako ng Olay mga gandararat na scrub kasi palagi akong nagme-makeup pag nag-duty. Kaya ganyan. Siyempre mga gandararat, tapos na ako maligo. Baka sabihin nyo, arte-arte naman to. 3 beses nagsabon, may apang-apat pa. Siyempre, nag-toothbrush ako. Kung hindi kayo nagtutoothbrush, huwag kayong mandamay. Joke. Hay, sa wakas, tapos na rin ako maligo. Makapasok na nga sa kwarto at makabihis sa sobrang lamig kaya. Harang again. So mga gandararat, tapos na akong magbihis. Siyempre, hindi ko na pinakita. Siyempre mga gandararat, hindi naman masabi na maarte ako. Pero naglalagay talaga ako ng serum, Garnier na serum. Siyempre, kung sa Bisaya pa, pugong sa edad bayot.
Siyempre mga gandararat, kung nag-garnier ako, gumagamit din ako ng Olay cream. May ano siya, SPF, pero konti lang, pero okay na yan, kaysa wala. Smooth kasi yung balat ng mukha ko mga gandararat, kaya tingnan mo siya. Oh. Maputi pa yung balat ng mukha, maganda, pero yung may-ari, walang kagandahan. Siyempre mga gandararat, naglalagay din ako ng eyebrow at saka lipstick kasi magbablog ako. Ano ba kayo? Gusto nyo ba na magda-vlog ako na para akong Leo na nagminupos? Ay, salamat sa wakas natapos na rin ang arte-arte mo. Ay, ano ba? Bilisan mo dyan. Ang dami mong panglinisan. Kainis tong arte-arte, oh. Wala namang dilig. Bilisan ko na nga lang. Kasi may nagre-reklamo. Reklamo lang kayo ng reklamo dyan. Kala nyo, mahirap kaya maging pangit. Tara na nga, maglinis na ako. Kainis. Oh, 'di ba? Kahit taglilinis tayo, maganda yung dating. Oh, 'di ba? Kahit wala nang titingin, okay lang 'yan. At least pagtingin mo sa salamin, kahit mabasag yung salamin, maganda ka pa rin. Naku, halatang hindi marunong magwalis. Hi, everyday mga gandararat, ganyan ginagawa namin. Nagbubukas, naglalak. Hay, Diyos ko, Lord. Baka ma-rape kami. Ayaw, call. Bata pa baya kami, call. Mga gandararat, ganito lang yung ginagawa namin. Minsan, hindi naman araw-araw naglilinis kami. Mga tamad. Yan, basura namin. Ang dami na nga hindi natapon kasi parang natakot kami yung bumaba. Siyempre, tapos na tayong magwalis. Dito naman tayo, mga punas-punas na naman tayo. Ay, Diyos ko, Lord. Ayusin mo yan, gandararat. Ayusin mo yan. Pag hindi mo yan maayos, ibalik ka namin sa agency. Siyempre, lipat naman tayo dito. Ang kalat-kalat eh. Unya, ma-abroad pa mo. Ay, sipag lang pala to pag may mag-vlog. Uy, ayaw, pagtuwad, kaya bil-bil, oh. Baba. Huwag niyo nang pakialaman yung bil-bil ko. Alam niyo bang, yan lang ang naipon ko. Bil-bil at saka resibo. Kailangan ko napalitan to kasi puno na, oh. Ayan, oh. Diba? Magic. Magikira talaga to silang guy. Diyos ko, Lord. Bilisan mo dyan. Anong oras na magluto ka pa? Wala pang pagkain. Ano na, 6. Ayoko munang magluto. Gusto ko matapos lahat. Siyempre, hugasan ko muna yung pinagkainan namin kaninang madaling araw. Kasi nag-fasting kami, di ba? Yan, nilinis ko muna siya bago ako magluto ng pagkain. Mga gandararat, kahit dito ako, lumilingon-lingon talaga ako. Baka may taong biglang pumapasok kasi si Gurio dito eh. Diyos ko. Call, ayaw call. Bata pa baya ko call. Ay, sa wakas natapos na rin magluto na ako mga gandararat. Ayan. Hindi pa pala ako makaluto ngayon kasi ginamit ni Gandararat Jean yung kalan. So, naisipan ko, while nagluto siya, ginamit niya yung kalan. Mag-ano muna ako, maglaba muna ako. Tara, samahan niyo ako dali. Siyempre mga gandararat, mayaman kami. Oh, di ba? Oh, automatic machine. Meron ka ba? Dito lang yan. Sa Tabuk, Saudi Arabia. Diyos mio, ano ba yan? Ba't may pindot-pindot yan? Baka titigasan yan. Joke. Siyempre, alam nga naman, iset ko siya sa timer kung ilang minutes ba yung gusto ko. Ayan na. Diba? Sige, bilisan mo na. Ayan, tumulo na yung tubig sa wakas. Siyempre, lagyan natin ng sabon. Yan, Ariel. O, diba? Bula pa sa Ariel. Hi, Ariel. Siyempre, lahat ng mga labahan ko, tambak na dyan. Ay, Diyos ko. Alam nga naman, yung mga puti lang yung tinanggal ko para hindi siya malagom ba? Ay, Diyos ko, magluto na ako. Alam niyo ba kung anong ulam namin? Yan, hipo na maliliit. Alam niyo ba, mahal yan. Pag lumaki yan, mahal na ang kilo yan. Kaya wag kayong magreklamo dyan. Siyempre, pag mainit na siya, tsaka ko siya nilagyan ng mantika. Pagkatapos, nilagyan ko siya ng asukal, konting asukal para medyo manamis-namis na medyo maalat-alat. Wow. Diba? Masarap. Masarap yan sa gallstone ko tsaka kidney stone. Ayan, diba? Ang ulam namin,
Itong hipon at saka yung manok na may sutanghon, yun ang ulam namin ngayon. Wow. Sarap, di ba? Ay, mga gandararat. Bugha gyud ang isa ka kaldirong bahaw aning sudan. Kabalo ko kung Bisaya ka, kabalo jud ka. Unsa pay langayan? Ay, mga on na ta. Sige, paabot. Sabi paaboton Pasko, pasmo. Kabalo ka, 12 hours or 13 hours, wala mi nagkaon. Karon ra mi nangaon. Mao ni siya every day, every day. Pero man jud ko niwang, oy, ano man ni. Kumakain na yung Amerikana at saka Koreana. Ayan, ayusin niyo pagkaon. O, lamon pa more. Ayan, ayan, ayan na. Ayan, yan ang bagay sa inyo mga galaira kayo. Ayan, mabuti sa inyo dyan lang nakakulong. Simpleng kain lang mga gandarara. Siyempre, hindi talaga mawala yung kape. Yan lang napapainit eh. Ay naku, matagal pala talaga matapos kumain no, pag hindi masarap yung ulam. Pero alam niyo ba kung anong masarap dito? Yung kwentuhan kaysa pagkain. Kami ni Gandarara at Jen, dalawa lang kami dito pero nasa kwarto lang kami. Ako sa higaan lang ako. Siya din sa higaan lang niya. Manood siya ng mga palabas. Ako din, YouTube, TikTok, ganyan lang. Tapos nag-i-edit ako ng mga video. Yan, ng mga trabaho namin dito. Nakaka-board na. Gusto na naming umuwi talaga. Promise. Ang hirap pa naman pag sanay tayo maghanap buhay. Araw-araw, naghanap buhay ako. Kaya, pag ganito, higa, tulog, kain, Diyos ko Lord, masakit ng katawan ko. Hindi ko makayanan to pag palaging ganito, parang magkasakit na talaga ako. Char. Huy, tama na yung lamon mo, yung nilabhan dun, sampay mo na. Ayan, tapos na akong kumain, tapos na rin yung nilabahan ko. Ay, sa wakas. Makaupo na rin pagkatapos nito, pahinga na naman. Ano ba yan? Malaki na ng katawan. Ayaw pagbuot. Kay lami ra ba ng lechon? Tambok. Joke. Ang bilis ng oras mga gandarara, 2 hours na yung di ba? Ang bilis lang. Tapos na akong kumain, tapos na rin yung labahan ko. So, alam nyo na. Iniisip nyo naman, hihiga ako. Siyempre, mag-i-edit ako. Alam nyo, nagbablog. Thanks for watching mga gandarara. Thanks for watching. Bye-bye. Please subscribe mga gandarara sa akong YouTube channel. Thank you.